Uso na 2014 diesel. Na, puro ganyan lang siya. Oh. Ibig sabihin malakas ang baterya, puro redondo, walang diesel na lumalabas. Saka sabi ni ma'am kahapon daw or nung isang araw daw ano daw to, punong-puno to, kaka-full tank. Ngayon duda ako. Kasi kahit anong indicator wala. If the fuel is low, there's a bar indicator, but this time there's no bar fuel indicator. When we scan, there's no trouble code or no detecting trouble code. I think we have a problem of fuel pump or fuel pump relay or fuse or something else. When we check the engine bay, no possible rat bite, and fuse and relay is okay. That's why we decided go to the fuel pump. Ito na nakita natin. Bali kaya pala yung ano niya, walang fuel. Kung gaano karami. Kasi putol, nginat-ngat siya ng mabait. Noong nakaraan kasi airbag ang umilaw, nginat-ngat din, dinugsong ko lang. Ito dudugsong lang kasi pag bumili ka nito wiring harness na to. Oh. Pero ito dugsong lang. Yung isang mataba. Ito sa mataba. Ito. Isang itim, maliit. Ito yung maliit. Orange. Saka pink. Yan lang naman siya. I start na yung pagkatapos. Saka may kakabit tayo ito. So mabait siya. Yun lang. Pagda-diagnose baterya muna. Tingnan ng mga relay. Na-check ko na kasi kanina mga relay sa fuse. Okay naman. Kaya dito na ako dumiretso. Ayan, bali. Yung itim. Tatalupan na natin. Tapos babalutin. Babalitan lang. Tapos isa-isa. Nadugsong lang natin yun. Tapos pwedeng dugsong ko ng wire. Ay, sa atin. Mamaya pagkatapos ito, start natin kung may problema ba o hindi. Iba ko kasi customer ganito rin ang problema. Yung mabait kasi huwag niyong papagalitan. Kahit anong sabing masama, huwag niyong sasabihan. Kasi matalino yan. Kasi ito yung isa, yung nakalagay dito sa yan, nakalagay siya dito. Makita mo kasi agad may mga ano, pinagkagatan siya, yun o, ng ating kaibigan. Tanggalin ko to. Pag tanggalin to, piga lang to. Tapos hila. Tulak hila. Piga. Tulak hila. Ayan. Okay. Mabalitan nyo lang yan. Iba kasi maraming pangontra sa mabait eh. May yung katulad ng kakabit ko tumutunog, nabili lang noon sa online. Nakita ko lang din sa isang customer yun. Iwan naman, depende eh. Depende. Sa mga makita nyo sa online, yung spray, may pinupunas. Pwede yun. Basta importante huwag niyong papagalitan. Napakatalino niyan. Kaibigan natin, kahit nagsasalita ka, wala yan dyan, nakikinig yan yan. Nandun sa kailaliman ng bahay niya, tulugan niya, kinig niya yan. Okay. Buti dito lang. Nalabas lang. Huwag niyong papagalitan ha. Kaibigan natin yan. Okay. Okay. Dugsong-dugsong yun lang yun. Kaya nga, sabay yung sinkable tube ko. Meron ko dun. Pink sa pink. Pink.
Hihinan ko pa yung dati. Kaso wala tayong panghinan ngayon. Nandito tayo sa labas. Ito na gagawin natin dito. Yun lang, basic lang naman ito. Basta pag check nito, i-scan nyo muna kung may scanner kayo. Pag walang code, titingnan muna sa dashboard kung ano yung makakaiba. Wala ba yung fuel pump gauge, yung gauge ng fuel, indicator ng fuel, wala ba yan, ubos ba yan, o pangalawa, pangatlo, tatanungin nyo agad kung full tank ba yan. Mamaya, ay, yun pala, walang gas. Kahit anong paggagawa natin dito, walang diesel. Kahit anong gawin natin dito, naku, wala yan. Pag walang diesel, ngayon pagduda ka pa rin, tingnan mo kung may laman yung diesel. O kaya dun sa may fuel filter, pag diesel, yung daan ng fuel line, hugot ka doon, tapos i-start. Pabugahin nyo kung may nabuga ng diesel or gasolina. Pag wala pa rin, syempre, bisang kata na yun. Unang gagawin mo, fuse. Relay. Check mo yan. Fuel pump relay, fuel pump fuse. Pag na-redondo naman, ibig sabihin, buhay ang starter mo. Pag nagre-redondo, katulad ng kanina nito, buhay ang, ibig sabihin, okay yung starter mo. Saka malakas ang baterya mo. Pag check mo naman ng tester ang baterya, malakas. Okay yun. Malalaman natin dito. Tapos yun, ang kasunod na fuel pump relay, lahat ng relay, baterya, yun ang check engine eh. Kailan may dala kayong scanner, hindi i-scan nyo na. Dapat may basa kayo ng code. Kung wala mabasa ang code, posible na mechanical ang problem yan na mga hindi electronic. Pwede may putol na wire, pwede. Pero kung ang putol na wire ay base sa kasama dun sa check engine, mag-iilaw ang check engine. Katulad nito, putol ang wire pero hindi naman umilaw ang check engine, hindi kasama. Andun siya sa parte ng mechanical. Electrical yung wire niya pero mamano-manoin mo siya ng diagnose. Parang ganyan, ginagawa natin. Pupunta ka sa fuel pump na yun. Pagbukas mo, yun ang mayayari. Kung putol yan, hindi talaga mag-i-start. Walang supply kasi galing sa baterya. Yung basic lang naman yun. May isa kasi nakakalimutan. Ito na, magkapalit tayo. Malaki at maliit. Malaki lang maliit. Kaya sa malaki natin. Tipa ko muna ito. Importante talaga may scanner. Kasi pag wala kang nabasa sa scanner, malamang may mga putulong na wire. Ganyan lang yan. Okay, fuel pump. Problema. Kung okay naman yung mga relay sa fuse. Ganun lang naman siya. Medyo talagang matatagal ang kapaghanap, pero mahanap mo rin yan. Tiyagaan lang talaga paghanap ng trouble. Ito na natin itong dalawang malaki. Start natin siya mamaya. Ito natin ito. So testingin natin yung start siya. Ayan. So lang. Ngayon bali ilalagay ko na to. Ang fuel pump nito, ayan, naka-allocate to dito sa ilalim. Diyan lang sa ilalim nito. Tatanggalin nyo na yung tornilyo. Testingin na natin siya after ko ilagay yung tornilyo. Lagyan na natin kasi wala naman nakita natin problema eh. Testingin natin yung start ngayon, saka tingnan natin yung fuel indicator kung meron na. Ayun, namakit na. Start. Wow, yun lang talaga, yun lang. Okay na, umandar na. Ayos na. Start na, kakabit ko na yung bangko.
Dito lang siya nakalocate sa ilalim ng bangko ang fuel pump. Ayan, tatanggalin lang to. Okay, magkuha ang fuel pump, di mo kailangan tanggalin yung tangke. Dito lang nilyo siya dito na isa. Tatanggalin mo to para matanggal yung bangko. 14 to. Okay, lobat na ako. Baba. Ayun na, nakabit na.